Magandang umaga po mga ka-YT. Ito po ngayon magluluto tayo ng Pansit Bihon Guisado. So ito po yung choices ko na mga gulay. Ito po yung cabbage. So kalahati lang po yung lalagay ko dyan kasi sa kalahating kilo lang iluluto. So gagayatin lang po ng medyo maliliit lang pang gulay. So ayan po. So habang hinihiwa ko po mga yan is nagpakulo na po ako ng chicken stock natin para yun ang pangsabaw natin. At saka yung mismong chicken ng isasahog natin, chicken breast. So yan, ilalagay ko lang sa isang lagayan. At ang kasunod naman po ito yung tinatawag na charo. Ito po isa mahal na gulay din kaya konting naibili ko. Then lagay lang natin sa lagayan. And then next naman po is yung Baguio Beans. So tatanggalin muna natin yung niya sa dulo and then gagayatin na rin natin siya. So puro masustansya po itong mga gulay na to. So gayatin lang ng maliliit. Then yan, tuloy-tuloy lang. So yun is natapos na, ilagay lang natin sa lagayan. So next naman po is ito yung carrots. So yung carrots po is inugasan ko na lang po ito So yung carrots po kasi hindi na natin dapat binabalatan. Dahil itong balat niya is yun po pala yung masustansya, yung sa underneath ng skin. So yun po, ilagay natin. Then is next, ito yung tinatawag na Kimchai. So masarap din po itong panlasa sa pansit. So ayun na po. So yan po yung pinakuluan natin na chicken breast. So mamaya ito yung gagawin natin pang stock sa pansit guisado natin. And then yung mismong chicken is pang sahog na rin. So yan po yung natin na complete na recado. So nakalista rin po yan sa description below. So makikita nyo po doon yung mga lahat ng ingredients niya. Yan, mag-start na po tayong maggisa. Pinainit na po itong skillet natin, 11 inches po yan. Salad master. So ito po hindi na tayo gagamit ng mantika. So healthy na po na-eliminate na yung mantika. So igigisa lang po natin yung sibuyas hanggang sa maluto na siya. So lang po natin siya gisa. So alam naman po natin pag mamantika yung kinakain natin is nakakabara ng po yan, ng mga ugat natin sa puso. Yan po ang nagkokos sa atin ng heart attack. Pag nabara po yung puso natin wala na po, gastos na yun or delikado. So next naman po yung bawang. Igisa lang po natin siya hanggang sa mag golden brown yung bawang. And then next naman po yung liver ng chicken. So masarap po rin pampalasa yung liver na yan. So, igisa po natin hanggang sa maluto lang. So yan po gisa lang po ng gisa. Saglit lang po maluto itong Pansit Bihon Guisado. Dahil naka-ready na lahat ng recado kaya tambak-tambak lang po. So yan na po yung breast chicken kanina na na rin. Nag-ayat na rin. So napakasarap po nitong pansit na to. Pwede nyo po rin i-try ito sa inyo.
Ganyan lang po naman ang paggisa. So, tuloy-tuloy lang po natin yung paggisa, no? Medyo pa ano natin ng konti, painitin ulit. So yan po, gisa-gisa lang. Susunod naman na ilalagay natin ay yung paminta. Yan, para manuot na yung lasa ng paminta sa ating sahog. Masarap din po yan pag maraming paminta din, napakasarap. Pwede rin po na mga habang kinakain nyo yung pansit pagluto na, pwede rin dagdagan ng paminta. So next naman pong ilalagay natin ay yung stock na may sabaw para pakuluan na natin yung yung nilagay na sahog. Yung kagandahan po nito sa natural po yung stock natin, talagang sariwa din po yung nilagay na tubig. Saka wala po tayong nilalagay na na pampalasa dyan, puro natural. Ito po is yung anato oil or atsuwete para magkulay po yung gulay natin. So inalo lang po natin siya, So ayan po, medyo nagkulay reddish na yung sabaw. So next naman pong ilalagay natin is yung mga ibang rekado. So ito yung toyo, para may lasa na rin agad. So pag medyo matabang po yung pansit, dinadagdagan na po naman yan habang kinakain. Kaya nga po may tayo dyan, paminta, toyo, tsaka yung kalamansi pag kinakain na. So yun po, ilagay na natin itong pansit bihon. Umpisa po tayo magpakulo din yan. Then yung sunod-sunod na po yan, yung carrots, Baguio Beans, may ito pa, then yun, charo, then yung Kimchai. So halos sabay-sabay na po yung sunod-sunod lang yung paglagay. So ito po is madali na lang lutuin. Ito po yung cabbage, ilagay na natin sa ibabaw. So, ayan po. So, yung next naman natin, ito yung Pansit Canton. Yan, rin po yan, pampadagdag sa natin, pansit. Kaya, nagyan lang natin ng konting pressure para ma-press. Tatakpan po natin, So, ito po mga 10 minutes. Luto na po yung natin, yung pansit. So yan po, pinapakuluan na. Pag tumunog na po yung yung vapor valve, so ibig sabihin yan is kumukulo na po yung tubig. Pwede na natin tignan. So yan po, ang ganda ng ng itsura ng mga gulay natin. Sariwang-sariwa pa rin ang itsura. Green na green. So haluin lang po natin So yan. So yun po kasing vapor valve, pag umabot po yun ng 86 degrees is tutunog na po siya. So yun po ang maximum heat ng salad master. Dahil dun po is namamaximize na yung dun nagmamaximize yung nutrients ng gulay sa 86 degrees. And doon na rin po namamatay yung mga bakterya. Kaya ito pong salad master is talagang scientifically designed din po ng mga scientists, hindi lang po ng mga engineer natin na designer dyan na
gumawa niyan. Kaya hindi po hindi lang basta-basta cookware. So yan po, haluin lang natin hanggang sa mahalo na lahat ng mga rekado. So luto na po yan, hininaan ko na yung yung induction natin. So ang sabi nga po ni Salad Master, medium click low. So yun po, medium fire lang po tayo palagi. Then pag tumunog yung vapo valve is i-turn to low po yung natin, yung kalan. So ihalo lang po natin ng maigi, Nasa magkahalo-halo na lahat yung mga rekado tsaka yung mga Pansit Bihon and Canton. So pagkaluto po nito is pwede na natin ipamigay sa mga mga kapitbahay natin, kahit na kakaunti lang para matikman din nila. So ayan po, konti na lang. Pwede nang ihain. So ayan po, ready na. So luto na po yan. So iyahin na natin. Haluin na lang ng konti. Okay, sarap. Okay, manganta na po. Thank you for watching WANEWAWI TV. Salamat po.